Magandang umaga mga kaibigan. Nandito ako ngayon sa bayan ng Santo Domingo. Yan, pinasyal ko yung aking kambal kasi kaarawan ngayon. Nandito pala ako ngayon sa Aguas Farm. Yan. Tingnan natin. Unang pagkarating ko pa lang dito. Papasyal ko kayo ngayon dito mga kaibigan. Maglalakad tayo papunta sa farm, papasok. Ayan ang unang atraksyon, kambing. Sa kabila meron din silang ating Berlin Mary. Kambing yata at sopa. Siyempre yung parking area. Yan. Shop guys. Pasok kayo dito at magbayad kayo ng 50. Ano, nag-order ka mong pagkain?